Kihang nagkatawa nakaalalas. Itan ang mukon, adot perdi, ti ulo na. Naimbag Garabi, Barangay Pacifico, is standing in front of you. My name is Bay Marinay, 15 years of age. Class 10 is equal to 25. Hello. Ang nag-iisang nagpatibok sa puso ni Mr. Didong Dantes, ang frontline queen ng GMA7, ang nag-iisang Miss Marian Defensor, saan siya? Joe Marian Rivera. Ang Marian Rivera ay naniniwala sa kasabihan, "Nutimanikit na po daw, Amerikana data. Ngimno na ngisit Jimani ay ad African swine na data. Ngimno na singkit Jimani ay Chinese data. Ngimno na alas Jimani, makaamu ka, baka takaabay mo data. Ngimno, kurupo Jimani." Hello, senior citizen data. Representing Manipot, Ikisitso, Kadungwan, Nagrebkan, Karusipan, Kabatuan, San Felipe, and Santa Maria, Santa Rosa. Grow up.